Siguro na minog lang. Binibiyak na ang giant jackfruit. Sobrang bango na. Hinog na siya. Wow! Ang talap-talap. O, Carmen, o, kanino ni? Kayat? Si Lucas. Sino? Serious ni mama. Sarap. Ang galaway na ako, ma. Kung si Cyrus pa, sumil pa sa gapan. Jackfruit. Yo. Ano? Nice. Charap. Natibay. Unang PQ. Ano ma? How it taste, mama na? Yummy. How it tastes naman. It's yummy. Ano tangros? Natubi na. Watery na. Dapat sa plastic mo king kwan, ma? Para high and juice ay kano? Ra. Ikaw dito wasay, ma? Kaya. Wasay. Ngayon lang, jackfruit iwasay. Grabe na gid. Yum. At sikalay. Wow. Chat na? Hindi. Kailan? Wow. Kanamit na ng busoy. Ay, gatuyo buanan na. Ibo ka naman tumapo ka ng puno. Yun o, huli sa akto. Look, kain na look. Yum yum. Gusto ko din. Dali, Tita Jin. Umalis. Yan kain yan. Ay, ubos na rin din. Di na nasa plastic boy Yum yum. Pag-abot ng luwa, pamang tatlo. Hindi itong... Ito natulala ako. Uy, nawala na yung aking kapalot dito sa puno Mabango na? Siguro na minog lang.